Iti sa may Sa'yo mo? Oo. Ay, ano lang daw, nakaarog lang kanina, nakahampang lang sa iya. Pandok Ayun. daw, pandok niya lang. Sa Sulugo, ang gusto rin sabihin, Sulugo, Sulog, opo. Yun para naman ma-search lang. nila sa Facebook. May videographer man siya? Ayun. Ayun, live na? Ay, hello, hello, hello. Sorry, sorry guys. Hello guys, po. good morning. Against the light tayo. Dito para sa balik. Baliktad, sabi ko sa'yo, baliktad tayo. Hello guys, good morning. Live po kami dito ni Oragon Honey. Hindi lang, pag nakapumahawa. Wow. Hello, good morning. Ayan, shout out sa mga viewers natin dyan. Hello, hello. Ay, wala pa palang viewers. Morning kasi, baka tulog pa yung mga viewers natin. Kaya baka wala tayong... Yan, live po kami ngayon dito. Guys, ayan, hello sa ating first viewer. Ay, sir. Live po tayo ngayon dito sa FMR Radio Partido. So, yan, abangan nyo guys. First guesting ko to sa mga ganito. Although, lagi naman nakita sa ano sa video. Iba pa rin yung ano. Unang ano? Sa adyo ano. Unang Kabady talaga ako, di ko alam kung ano siya sagot ko eh. Hello sa ating unang viewers. Tulog pa yung mga viewers natin guys. Tulog pa yata talaga. Tulog pa sila. Yan. Hello, shout out sa unang viewers natin dyan. Hello po. Sana ay nag-almusal na kayo. At live nga po kami dito sa FMR Radio Partido. Mamaya po bisitahin nyo ang Facebook page ng Radio Partido guys. Radio Partido. Live po kami doon. Live po kami sa Radio Partido. Ready na kamo dahil pa. Sa ano pa. Kamo nang kainuton may. Hindi po pa itong videographer. Iya. Mga 30 minutes po. 30 minutes. Ay, 20 araw ka po ka. Kaya 20 minutes pa ito. Apo rin na rin. Ano pa ako dyan? Ito kung tayo pumandato lumas. Ay, naman. Yan, dun sa naman. So, sampung mo sarap. Yan, hello po sa ating 3 viewers. Sige ko lang man. Na lang po kasi kami na daw yung susunod. Ayan, good morning po ulit. Ayan, hi po sa mga viewers. Shout out sa 2 viewers. 15 minutes. 15? Set up mo lang kayo. Ako na ka. 15 minutes? 15 minutes. Sige. Set up mo lang ano. So yan guys, please abangan nyo po in 15 minutes. We're going live sa Mas lalo akong kinabahan. FMR Radio Partido. So naka-comment po dito sa description ng aking video, ng aming live. Bisitahin po ang Facebook page ng FMR radio station, Radio Partido, para po marinig nyo po o mapanood nyo yung aming live interview with Sir Audi Consina. Yan, hello Ma'am Reggie Bunyel, sa mga OFW po namin dyan na nakakapanood. Yan, alisin ko nga to. Naano ko ng mas na to Hello po Ma'am Reggie. Mamaya po pwede po kayong manood ng aming live dito sa FMR Radio Partido sa Facebook page nila. Nandiyan po sa description ko ng aking live ngayon. Please tune in yan para marinig niyo yung kung paano kabahan si Oragon Honey interviewin. First time. Yan, hello sa ating 12 viewers in the house at sa ating 4 thumbs up. Yan, good morning po. Sana po ay nag-breakfast na kayo. Ma'am Alma Kaalim Riduha, good morning. Ingat kayo palagi. Yan. At yan nga po, nandito kami sa isang istasyon ng radyo dito sa Goa, Camarines Sur. At ang magla-live po mamaya sa loob, si Oragon Honey. At yan, ano niya na yung kanyang device para makapag-live na po tayo. Siguro na online si Limuel. Ano mo lang yan? I-minimize mo lang muna. Monetize mo tapos. Yung tapos. I-baba mo na. Ako rin si Limuel. Ano mo lang dito. Yan.
Hello po, ayan, nire-ready na po ni Uragon Honey yung live niya. At the same time po, please follow ito pong FMR radio station, Radio Partido dito sa Goa. So ito po yung isa sa mga malaking radio station dito sa aming lugar. At kami po ay nagagalak ni Uragon Honey kasi po ay napaunlakan na ma-interview ni Sir Audi Consina live po dito at ang kanila pong station manager si Sir Ruben Albaran. Shout out po kay Sir Ruben Albaran at kay Sir Audi Consina, kayan kay Lorbic Formalejo Saba, ang kanilang ano dito? Engineer. Yan. Hello sa ating 22 viewers and sa 10 thumbs up. Good morning po, sabi ng Bilen Alcaraz. Telly Jelil, si Mama Telly Gilos Natiba. Hello po, good morning Jer Habin, Uragon Honey, ingat po kayo. God bless more. Yan, from Korea siguro to. Good morning, it's Huang Ling here in Taipei pala. Bless Saturday. Yan. Abangan nyo po at live kami ngayon sa radio station dito sa FMR Radio Partido. Hello Ma'am Alma Kaalim Riduha. Hello Ma'am Alma. Yan. Ma'am Red. Kaya mo yan, Uragon Honey. Wag picture mo na lang ito. Picture mo na lang ito. Oh, sige. Hello Mama Reduha, good morning po. Yan si Ma'am Alma. Maagang nagising. Hello, good morning Miguel Mix. Salamat pala po Ma'am Alma Reduha sa iyo pong papadalang mga regalo sa mga bata. Tuwang-tuwa na po yung mga bata niyan pag nakita po nila yung inyong mga regalo ngayong Pasko. Salamat po sa inyong papackage. Yan. Salamat po. God bless po. Ma'am Ena Registrado. Hello, hello there, Uragon Honey at JR Habi. Watching from Singapore. Keep safe po lahat and God bless po. Yan. Hello, Yes. good morning sa inyong dalawa. God bless you po. Good morning po sa ating lahat. 22 viewers. Kabado talaga. Pwedeng ilaw, ko tapos mga Sige lang. 10, pag inapod na kita, ilaw ko lang yung palaog, mga 10 to 15 minutes, i-set up mo na naman na garo, tindog sa kami gula. Yeah. Yan, so yan guys, at excited na nga kami. Siyempre, magdadala ako ng tubig, baka masamid ako dun sa loob. Iwan mo nga, Jay. Sakit pag nagmamadali. Ano ang kaya? Ano eh? Sa'yo mo? Bako? Hindi, ano ba? Dahil talaga. So hindi kami guys nakapagkape lang kami. Napunin mo sila, Mel? Dahil ko makakontak. Ano mo kontak? Yan, shout out sa ating 22 viewers and 15, salamat sa 15 thumbs up. Hello, magdi-DJ na kami dito. Practice tayo. Hello, sound check. Hello! Magandang umaga po sa ating lahat. Hello. Tayo sa Radio Partido FMR. Live! Sa search the name of the radio station guys, in my title nitong aking live sa FMR Radio Partido 94.5. So yan. Please like and follow their Facebook page kasi yan, salamat po sa kanila kasi kami po ay napaunlakan ni Uragon Honey na yan makapagbahagi ng aming kwento. Ayan. At ibabahagi namin kung paano po kami nagsimula, paano si Uragon Honey nagsimula sa YouTube channel. At the same time, kung paano po kami tawag dito, yung journey namin sa pagbablog at yan sa aming YouTube channel. Hello sa ating 23 viewers in the house. Yan. Yes, Ma'am Ena
Restrado. Hello there, Uragon Honey. J.R. Hubby watching from Singapore. Keep safe kayo sa lahat and God bless. Hello sa mga taga Singapore. Hello, good morning sa inyong dalawa. God bless you both. Good morning. Good morning po. Ayan, sabi na Menchi Agula. Nora Lopez, good morning sa inyo. God bless you all, Sir Uragon Honey and Sir J.R. Hubby watching from Delaware, USA. Your channel is my favorite among Bicol area. I love you guys. Thank you po. Thank you. Hello, Sir Larry Perillo. Yan po ang mga sikat na announcer DJ dito. dito. Ay, Sir Larry announcer. Perillo. Ano nga po talaga sa ito? Announcer, field reporter. Good morning mga idol sa ating Sa Yama. Yan, good morning. Yan ah. DJ yung boses mo. Your channel is my favorite among Bicol. And practice na namin yung bonus namin guys. Si Mama Rosana Faustino, good morning. Si Reggie Bunel, excited na si Sir JR. Di na nababasa comment ko. Uy, si Ma'am talaga. Ay ma'am, ano kasi yung sabi po dito, Ma'am Reggie Bunel, message retracted po. Yan, nawala yung message. Nawala po ma'am yung ano niyo ma'am yung message po. Bakit po kaya? Retracted po. Kasunod ka po ni Ma'am Ena Restrado. Na-retract po yung message ma'am. Pakiulit po ma'am. Pasensya na po. Yan. Morning sa inyo watching from Hong Kong. God bless ko. Kaya mo yan, Uragon Honey. Yeah. Yan, si Ma'am Mamaya, Alma Ridua. Ito yung magpapadala ng package kinapadi-padi at Kuya Leo. Si Ma'am Alma Ridua. Ayan, salamat po. Oo nga, sana mapasaya natin sila. Kagigising ko lang yan. Good morning po. Nakita ko notification na naka-live ka, JR Hubby, kaya pumasok agad ako sa live mo bago mag-start mag-work. Yan, ingat po sa work, Ma'am Alma. Ang sisipag nila kahit Saturday nag-work. Siyempre. Yan ang mga OFW natin. Ano? Ibang bansa kasi hindi pwedeng tatamad-tamad. Yan, excited na po kami Ma'am Alma sa magiging reaction ng mga bata sa kanilang package. Yeah. At Siguradong ngayon pa lang pagkakaguluhan nila yan lang. ngayon pa lang po, kami po ay nagpapasalamat na. Abot langit po para salamat namin kasi po ibang saya na naman yung ating madadama. Guys, ating ng gusto. Yan guys, buti na lang dumating yung naka-schedule. Ano mo talaga halit? Buti na lang. Sige na, pag-isip pa lang ano mo. Kasi Ilang bahala na unlong. ang lamig na ng kamay ni Uragon natin. Ang lamig na guys, oh. Oh, nabasa-basa na. Yan, excited po talaga kasi hindi naman tayo sanay humarap sa isang radio station. At yan. Good morning sa inyo, idol, watching from Singapore. Yan, hello po sa mga taga Singapore. Si Ma'am Vicky Necesito. Yan, thumbs up. God bless, sabi ni Efren Ku. Hello po sa ating 36 viewers and 25 thumbs up. Yan, 40 viewers na tayo. Sige lang, Uragon. At nagpe-prepare po si Uragon Honey. Magandang umaga, Uragon Honey at JR Hubby at sa lahat ng viewers. As this moment, dapat uminom kayo ng salabat para di kayo mamaos. Baka maraming tanong baga. So sabi ng Amdang, opo, 1 hour po yung namin dito, live interview. 1 hour and tatanungin kami ng aming mga whereabouts sa aming YouTube channel. At yan, kasama po kayo dyan guys kasi hindi naman po mabubuo yung aming YouTube channel, especially kay Uragon Honey, kung wala po kayong mga tagapag-suporta namin, mga sponsors, supporters, subscribers, mga silent supporters. So wala po ang Uragon Honey at ang JR Hubby kung wala po kayo. So kasama po kayo dito sa aming live interview at proud po kami na ibahagi na kayo po yung mga naging daan para po kami, para po marating ni Uragon Honey ang kanyang 50K subscriber at yun po, pati po yung aking channel. So, God bless everyone. Yan. So, good morning sa inyong dalawa. Always watching you both, lalo na yan sa magkapatid, especially Padi-Padi, very loving boy. God bless you both and stay safe and healthy. Yan, sabi ni Mama Really Willet
Willet. Yan, good morning po. Ma'am Jelly Lubrido, hello, good morning po mga idol. God bless you all. Yan. Ma'am Reggie Bunel, may great na po akong tatlong comment, Sir JR. Opo, retracted po talaga yung lumabas, ma'am. Ano kaya nangyari? So, tatlo na daw yung comment ni Ma'am Reggie. Yan, sabi ni Ma'am Reggie, good morning po, Sir Roy and Sir JR. Go, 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 go! Sabi ni Ma'am Reggie, salamat po sa pampalakas ng loob. Ma'am Jelly Lubrido, watching from Cainta Rizal. Yan, hello po sa mga taga-Cainta. Mag-tune in po kayo sa FMR Radyo Partido. Ito po ay isang radio station dito sa Goa, sa Partido area, sa Bicol. At mapapakinggan nyo po yung aming live interview. Yan, good morning Ma'am Jasmine Laurente. Good morning sa dalawang pogi, happy weekend. So yan, siguro po mga 30 minutes magsisimula na kami kasi yung una po kasi kami nasanay sa salang. So yung sa salang ngayon yung nauna talaga sa schedule. So dumating, yan, sinunod na yung schedule tapos kami sunod after 30 minutes. Yan, 30 minutes pa tayo mag-uusap dito guys. At pwede nyo nang bisitahin yung ano. Pwede bang, may comment mo kaya dito pare? I-comment mo yung ano, yung radio station nila. Yung FMR. I-search mo sa ano. Ay, nandiyan na si ano, si Limuel. So yung hindi pa po nakuha yung pangalan ng radio station na aming pag-guestan ngayong umaga, FMR Radyo Partido 94.5. Yan. Yan, salamat Ma'am Reggie sa ano, tawag dito, pampalakas ng loob. Yan. Ma'am Jasmine Laurente, good morning sa dalawang pogi, happy weekend. Yan, hello po Ma'am Jasmine. Ma'am Julia Limpin Manalo, God bless Roy and JR, Sir JR, and to all of you. Yan. Yan, nag-loading daw. Sorry po kung nag-loading. Medyo mahina siguro ang signal dito sa Goa. Be safe po in Jesus' name, sabi ng Julia Limpin Manalo. Yan. Have a blessed morning to both of you guys and to all the viewers watching from Singapore Island. But for me, Padi-Padi is the number one. More power, sabi ng J. Domingo. Yan, number one talaga si Padi-Padi. Go for it, Team Uragon. Good luck sa inyo at ingat lagi. Yan, sabi ni Ma'am Manga Avocado. Hello po, Ma'am Manga Avocado. It's a great morning to all of us. Joya Berongke. Morning sa inyong dalawa watching from KSA. Hello, Ma'am Joy. Lisela Ripe. Good morning mga sir, watching from Macau. Need talagang magsipag dito sa ibang bansa, lalo na sa nako stay in sa amo. Opo, tama po kayo. At saludo po kayo sa kami sa inyo mga OFW, mga masisipag at hindi nagsasawang tawag dito, sumuporta sa pamilya. At kayo po ay mga bagong bayani ng ating bansa. Dahil po sa inyo nabubuhay ang ating ekonomiya. Dahil po sa inyo, ang ating mga Pilipino ay yan, umaangat ang ating bansa. Saludo kami sa inyo mga OFW, mabuhay po kayo. Panalangin lang po namin na kayo bayan ng Panginoon. Maging okay po ang trato sa inyo ng inyong mga amo at ang mga trabaho niyo po diyan. Pinapanalangin po namin na sana ito po ay pagpalain ng Diyos at wala po kayong masumpungang anumang problema diyan sa abroad. So, alam naman po namin ang inyong pamumulila sa inyong mga pamilya. Kasi po, sa dami na ng napanood namin sa TV ng mga OFW na may minaltrato, mayroong naging successful. So, yan. So, sana po lahat ng OFW maging successful sa buhay. So, yun naman po kasi yung kanilang inyong mga hinahangad, maging successful ang inyong mga pamilya dito sa Pilipinas. So, salamat po. Saludo po kami sa inyo, mga OFW. Mabuhay po kayo at sana po ay
Yan, makapiling nyo na ng mas maaga yung inyong mga pamilya dito sa Pilipinas. Naghang tayo, naglulubing. Yan, loading po tayo guys. Ayun ba siya? Kita naman ako ng wifi, nakapilitan ng truck sa wifi. Sige na, basta. Sige na. Kasi ikaw yung mag-connect. Mag-connect lang sa wifi. Baka may wifi sila. Para... Yan, nagawa kami guys ng paraan para mamaya yung live maganda ang smooth. Good morning everyone watching from Comembo, Makati. Hello po, Ma'am Leonie Divina. A pleasant morning. Julia Limpin Manalo. Oh my, I am excited for both of you here. Sabi ng Julia Limpin Manalo. Yan, si Ma'am Mangga Abukado, excited ako na marinig ang interview nyo ni Oragon na Honey, JR Habi. So panoorin nyo po sa FMR Radyo Partido. Live, may live po silang live Facebook live sa sa kanilang FB page. Kung live pa rin ako pa. Imbis na sa end naman. Okay lang yun, mag-live pang simula lang siguro. Then pwede mo ba sa loob? Ayan. Sige, Hindi, kasi may mga viewers ka pang tao dito. Tulad dito, 50 viewers tayo. So yung iba, baka hindi sila ganito na lang, mag-live kang mga 20 minutes. Tapos magbabasa tayo ng comment sa nila, sa kausapin natin sa loob. Babasahin natin yung mga comment nila sa Facebook live nila. Mga ba ganyan? Ren? So yan, okay lang. Pwede yan, pamahiling kay Grace sa cellphone ta. Habang naka-tune in kita sa inyo, nag-interview, mag-comment ka sa FMR Facebook page. Kita man, naka-tune in naman sa live ta mismo, mabasa kita ng comment. Yan, so abangan nyo guys. At yung mga shoutout nyo, i-ready nyo na. I-comment nyo sa FMR Radyo Partido. At i-search nyo na po sa Facebook kanilang FB page, FMR Radyo Partido, at doon po kayo magbabasa ng live comment nyo. Yan, sana maging okay yung internet sa loob. At yan, salamat sa ating 55 viewers in the house. Hindi ko alam kung natatay ba ito o nagugutom. God bless us all. Keep safe po and stay healthy. Salute. Wow, congrats po sa inyo mga sir. And the star is born. Yan, salamat po Ma'am Kazi. Ma'am Nora Lopez, kaya mo yan Sir Oragon Honey. Inaabangan ko lagi si Padi. Sana lagi kayong nandyan para sa mga magkakapatid. Kayo ang guardian angel nila. Stay safe always. Yan, si Ma'am Nora Lopez. At isa nga po sa purpose namin kung bakit po kami nandito din sa Radyo Partido ay para po i-celebrate yan. Magbigay pasasalamat dahil po sa mga blessing na natanggap namin, or especially kay Oragon Honey, yung kanyang 50K anong tawag doon? Celebration? 50K achievement. Yan, yung kanyang 50K achievement. Kasi hindi madali na makakuha ng ganung kalaking Dami ng subscriber. Ayan, ang tagapag-suportas, mga supporters. Napakahirap po, kaya dahil bilang pasasalamat po sa inyo. Ayan. Isa po ito sa part ng pasasalamat po namin. Anong gagawin natin dito, Jerry? So yan mga naka-tune in yan sa Pilipinas, sa abroad, hindi naman kasi walang GCash. Mamimigay po si Oragon Honey ng 100 worth of load through GCash. Boom! Yan. At yung mga naka-tune in dito sa Pilipinas, abangan nyo po kung ano yung kailangan nyong gawin mamaya during the live sa FMR Radyo Partido para po kayo mabigyan ng 100 pesos worth of GCash load. Kaya sayang din yan guys, no? So yung mga nag-tune in po ngayon dito sa Pilipinas ay na merong GCash, kahit wala kang GCash sa number mo lang, papasok yun. Kung i-load na lang siguro, hindi na Load GCash. na lang, i-convert nila yung i-convert na namin yung GCash namin, i-load namin sa inyo as regular. regular. lang nila yung number nila. Oo. So, Hindi, may proseso sila.
Ay, di kailangan doon sila manood sa ano. Sa FMR Radio Partido. So hindi po kami nakikilam sa mechanics kasi po yung radio station po mamaya ang mag-a-announce kung paano po kayo makasali sa libreng 100 pesos load. Siguro mamimigay kami ng at least 5 or 10. Abangan nyo po yan mamaya. Yan, hello sa ating 60 viewers and sa 48 thumbs up. Yan, si Amalia Sirano. Shout out from Saipan. Yan, hello po sa mga taga Saipan. Yan, maririnig tayo sa live sa radio station sa iba-ibang bansa, guys. Yeah. Si Ma'am Chris Biter. Hi, Uragon Honey, Jerabi, shout out and God bless from Toronto, Canada. Si Padi talaga nakakatuwa. Keep supporting lang kami sa inyo lagi. Ayan, salamat po. Good morning sa inyong dalawa from Bicol, Daraga. Yan. Hello Ma'am Maria Lenny Literal. Please tune in po yung mga taga Bicol. At mamaya po sana manalo kayo ng 100 pesos load, GCash load sa inyong mga number. At abangan nyo po ang live interview namin dito sa FMR Radyo Partido 94.5 at abangan nyo po yung i-announce si Sir Audi Consina kung ano po yung tawag dito mechanics. At yan, nagpapasalamat po kami sa radio station na ito at napaunlakan kami na ma-interview kami. Kaya malaking bagay dito sa atin, no? Opo. At bilang pasasalamat din sa mga suporta ng ating mga viewers. At yan, si Uragon Honey po ay magbibigay din ng load at maging din po ako, meron din po akong konting naipon at mag-donate din po ako dito ng load para po sa ating mga kababayan. Lalong-lalo na sa mga estudyanteng nag-aaral ngayon na kailangan ng load. So, pwede na po din yung malaking bagay na din po yung pang online class. Yan. Nangingay ko ba? Hindi. Wala kang masabi. Yan, hello sa mga taga-Daraga. Congrats sa inyo, sabi ni Manga Bukado. Hello po. Salamat. Yan, itong mga taga-Paranaque, pwede ito ating lahat. Yan, abangan niyo po. Si Ma'am Amalia Sirano, shout out from Feni Salon, Saipan. Yan, nanonood sila sa Feni Salon, Saipan. Hello po dyan sa mga taga-Saipan. A pleasant day and stay safe. We love you guys. Hello Ma'am Amalia Sirano, shout out po. Mabuhay po kayo. RNN, good morning po. Roy, Jer Habi, go, go, go. Ng Pandakan, Manila. So yan, hello sa mga taga Pandakan, Manila. Abangan nyo po at sana kayo ay mapalad na pabigyan ng 100 pesos load. Kaya tune lang kayo guys sa Radio Partido FMR. Yan, Ma'am Chris Biter, na ano po yung message mo? Message retracted. So, yan. So, iwasan natin po guys yung pag-comment ng word, subscribe, thumbs up. Kasi po, restricted po yan ni YouTube dito sa, sa, tawag dito, sa live po natin. Pwede siguro support yan kasi talagang strict to YouTube po pagdating sa comment. Hindi po kami nag-aalis po niya na baka sabihin nyo kami po. So, po si YouTube po ang nagre-retract. Pag nakita niya po yung mga words na yun, may mga words kasi po, bawal kasi po dito sa live na tawag doon. Banggitin lalo na sa comment yung word na yun, yung sub at yung thumbs up na gano'n. Andun po kasi sa community guidelines. Opo. So, good luck guys. Hello Ma'am Chris Biter, good morning po. Ma'am Jasmine Laurente, good morning po. Sabi niya, good luck guys. Yan, ito, Ma'am Chris Biter. My mom always watch your vlog every day. Thank you po. Really appreciate it po. And God bless po Ma'am Chris. Daisy Dueñas, God bless po sa inyo. John Team, Uragon Honey Team from Uragon Honey Team from Baler, Aurora. Yan, sa mga taga-Aurora. Yung nice pong mga gusto manalo ng 100 pesos load, abangan nyo po. At malapit na kaming sumalang. Naghihintay na lang po kami dito sa labas. 15 minutes. Yan, Doris Noel Forever. Blessed morning, Uragon Honey at Jer Habi from Singapore.
Hello, Mama. Doris at Noel Forever. Morning. Pasok ko muna to. Orang nanay. Pasok ko muna to. Itong dala natin. Sige, basahin mo muna. Madali lang, guys. Pasok ko muna. Hintayin muna guys ang magkita-kita. Second degree. Si Ma'am Analisa Torrente, have a blessed Saturday, Uragon Hane, and you are happy watching from Bacoor, Cavite. Good luck. Ayan, dami naman para nanonood sa Singapore, maulan na umaga guys. Yan sabi ng Alma, Kaalim, Rehuda, Reduha. Bago na rin, doon ka sa kabila. Ha? Doon ka sa kabila yung guest ngayon. Ayan, may guest tayo ngayon guys. So, ayan si Ma'am. Hello Pakilala po kayo. Hi. JR Hobby. JR Hobby. Dito ka, urago natin pakita ka. Yan, hello po sa ating 6 viewers. Siya po yung engineer dito sa radio station, si Ma'am Lorvic Formaleo Saba. Single po yan. Yan. Ayun, daming single dyan. Nanonood. Oh. Ano na, urago na yung pamilya. Yan, sabi ng Nora Lopez, dami ng fans ni Pade-Pade at of course sa inyong dalawa din. Super nakakalis ng stress pag nanonood ako ng mga vlog niyo. Ayan, thank you po Ma'am Nora Lopez. Si Ma'am Rebecca Velasco, always watching your vlog. Noise keep ads watching from Winnipeg, Canada. Good luck and stay safe. Ayan. So, yan, ano po, kumusta ba ang aming guest ngayong umaga? Ano po masasabi niya sa guest namin? Ano po to? Batang to dati ng majority ba? Yan, majority leader po ng St. Paul. Ano pang Miss Universe ba yung tangkad? Miss Universe, si Yan. Ma'am Lorvic. Ayan, sa mga single po dyan, single din po si Ma'am. So, Hello. desperate. Si Mangga Abogado, mahirap yata umikot ang Anong pangalan? Tumbiyolo Loading. Radio Partido FM. Yan. Yan guys, Radyo Partido FMR pala. Baliktad din ang sulat ko sa comment ay sa description ng aking video. Baliktad, Radyo Partido FMR. Yun po yung kanilang okay lang big habang nagla-live mamaya. Ma-comment sila dumaan sa Opo. Dumaan na kayo mabasa. Lawang signal. Dito man basa ng Sa boss. loob. Opo. Pero pwede ko man siyang i-connect Sa wifi. Ay, salamat. Ito ko na si password ko sir. Ayan, thank you ma'am. Lorbit. 59 Lorbit ba Norbit? Norbit. Okay, si Trying Not Hard, hello daw. Ayan, hello din po. Si Ma'am Francia Balbaren, Sir Habe, Sir Aaron, always watching from Antipolo City. Ayan, God bless. Morning from Antipolo. Yan, si Ma'am Tiny. Trying Hard, ay Ako, trying ay not not hard. hard. Ayan. Nothing hard. Malabo na talaga yung mata Hello natin. from California. Hello po, good morning po sa mga taga California. Yan, si Ma'am Doris. And Noel, forever. Thanks dear Abin. Hirap talaga this time. Di basta-basta makauwi dahil sa piste. Nag-COVID na ito. Yan, kasi nag-share ako kanina na saludo tayo sa mga OFW at miss-na-missan yung mga pamilya. Yan, si Mangga Abukado, yan, dito na lang ako manood sa YouTube video kasi wala naman ako sa Pilipinas, andito ako sa Australia. Yan, salamat po. Have a blessed Saturday ako na ni Dear Habi. Good luck sa Annalisa Torrente. Yan, si Ma'am Lisel Ripi. Natouch naman ako, sir, sa pag-appreciate nyo sa aming mga FW tryers na ako di makauwi dahil sa pandemic. Totoo po yun kasi may mga kamag-anak din po kaming OFW, kapitbahay ko po mismo. Yan, shoutout po kay Tia Tess. At nararamdaman ko po yung emosyon ng kanilang pamilya dito, yung emosyon ng pag umuwi siya, talagang grabe ang emosyon. Kaya po, kumbaga, napipil po namin yung kung ano man yung nararamdaman nyo dyan sa abroad. Kaya, saludo po kami sa inyo at sana po panalangin namin na kayo ay laging gabayan ng Panginoon dyan. Yan, si Ma'am Mirna Bundok. Ayan, good morning po. God bless po sa inyo, sir. Tanong lang po. Kasi po ilang video nyo nasa 6 na magkakapatid. Wala yung panganay si Roy. Ba? Yun. Ingat po. Kayo lagi from Buntok family ng Las Piñas City. Yan, busy kasi yung engineer guys na radio station.
So NJ Rabi, nagtatanong si Ma'am Mirna Bundok, bakit daw nakailang video na tayo dun sa mga bata, wala daw si Roy lagi. Yun po kasi po isa po sa mga ano kasi si Roy syempre may mga anong tawag ba doon yung urban, yung may lugar po doon Oo. yung lugar ni Tatay Ruben ng papa niya doon sa isang sitio doon sa barangay nila. Nandun siya lagi sa lolo niya. Yung urban ba tawag doon sa lugar? Oo ba? Yung tatay po ni lolo niya mismo yung papa ni Papa niya. ni Tatay Ruben. So doon po siya tumatambay lagi sa urban. At nandun yung mga pinsan niya din. So hindi naman po namin siya maano kung gusto niya pumunta doon sa lolo niya. Kasi po kami, pag nandun kasi kami, gusto namin lagi silang tawag diyan, buo. Oh. Siyempre si Roy, tawag diyan, paminsan-minsan siguro pumupunta doon, hindi naman namin siya, kasi malaki na siya. Pero ina-advise din po namin siya na kung pwede, tulad nung pagpunta namin guys sa Jollibee, wala talaga siyang idea kasi nandun siya. So, medyo malayo. So, inahabol namin yung oras, hindi na namin mautusan si Rolly kasi po maliligo, nag-asikaso pa din si Rolly na sa kanyang mga... Actually, inutusan ko si Rolly noon. Ay, inutusan mo ba? Umalis siya, kaso nga lang. Hindi bumalik- nakuha? Hindi nakuha. Hindi Wala nakuha. daw. So dahil nga inahabol namin yung oras, so hindi namin nahanap. Inahabol namin yung oras kayo sa Jollibee kasi sabi ng manager ay exclusive sa amin yung second floor sa oras na 2 p.m. Binigyan kami guys ng oras. Oo, para daw po kulang yung mga tao at the same time tawag yan, masulit namin yung pagpunta namin doon at exclusive sa amin yung second floor. So yun, medyo na kami doon, tawag din na pressure kasi siyempre yung mga bata hindi namin hawak ang pag-iisip noon kung maliligo ba or ano, so pinaliguan pa. So yan. Pero ang pinakamaganda pong nangyari, kami po ay tuwang-tuwa kasi na-bless po kami sa buhay ng mga batang ito na nakita namin na hindi mo mababayaran ng pera o ng anumang katumbas na halaga yung na-experience sila sa pagkikipag-socialize sa labas ng kanilang tahanan. Makita mo si Padi-Padi, first time kung mag-interact siya sa tao na magsalita siya ng po at opo. During sa pagbabayad namin doon sa counter sa Jollibee, sabi niya, ito po, opo. So yan, parang napag-isip-isip ko ragon na pwede pala, no? Malaking May pag-asa potensyal pala na kapagsalita opo, sila. na maging normal sila sa pamamagitan ng palagi nating pagdala sa kanila sa mga So dapat kailangan lang talaga pag-socialize sila sa labas. kailangan talaga ng attention, no? Opo. Kasi doon sa lugar nila hindi naman sa pagano, minsan yung mga tambay doon pag si Padi-Padi nagbibiro-biro ng gin, ng labanog, parang yung iba naman siguro tumatawa lang, hindi kinokorek. So parang ganon, yun yung isa sa mga sa mga tambay ganon yung nandoon. Sana i-guide din yung mga bata, no? Pag nagsalita ng bad words, i-correct, wag nang tawanan o tawag dito. Wag na po nating padugtungan pa. Parang kumbaga lumalabas sa isip ng mga bata, tama pala itong sinasabi ko. Kaya si Padi-Padi naman pag every time na lang gin, lambanog, iinom tayo. So yun yung lagi niyang nasambit kasi parang minsan naging katuwaan. So sana ganon, sana kausapin natin yung mga tao talaga din na tulungan din tayo. Yeah. So hindi naman lahat po. So saludo din kami sa mga kapitbahay nila, sa mga pinsan nila doon kay Tatay Ernesto na gumagabay din sa mga bata. So yan. At salamat po dahil may pagbabago na sa mga bata. Sabi ni ano yan? Efrem Arias, shout out to Abonane from Cebu. Yan si Reynalyn De Luna. What an achievement of appreciation. Yan, love you. And thank you po. Mangga Bukado, ay di kami kasali sa load. Yung Reggie Bunyel, Sir JR, nanood din ako ngayon sa Radio Live. Ay wow, thank you ma'am, Reggie Bunyel. So may isa na tayong nanonood sa live. Sunod na po kami doon. Kaya next na po kami dyan. Si Ma'am Alma Kaalim Reduha. Si Ma'am Reggie, ay may sinabi pa pala. May present, hikas na yan. Yan, sige. Yan, si Ma'am Alma Kaalim Reduha, shoutout mo na lang ako. Mamaya Jer Habit, thank you nang marami. Ayan. Take note natin yung mga shoutout nating May bitbit ka. Pwede ba tayong screenshot? Screenshot bigla.
Screenshot natin. Oh, andito din si DJ TV Official. God bless everyone watching here Oragon NG Habi. Yan, shout out Yan, natin good si, morning DJ, DJ TV, TV Official. Official. So, Yan, yan. please support po DJ TV Official. shout out natin yan mamaya si DJ. Si Dores and Duel Forever. Pwede sumali ang OFW para load sa pamilya. Pwede po yung pamilya niyo po ang comment, bigay niyo po yung number ng pamilya po, yung tawag dito. Kaya parang hindi naman yata nila makita yung live ng Radyo Partido ano, Saan? sa babasa. Makita, Facebook. Hindi lang. Sa Kung sila yung mananalo, hindi sila pwede padala ng... Pwede, kunin nila yung number ng kapamilya nila. Kung may cellphone number Tapos po kayo na lang. Oo. Pwede naman. Alam mo, pala. nanonood po kayo sa abroad. Alam niyo po yung cellphone number ng inyong anak o ng mga pinsan niyo dyan dito sa Pilipinas. Pag na-screenshot niyo po yung dapat yung i-screenshot, kasunod lang yung pangalan, ang ibigay niyo pong number ay yung number ng inyong kapamilya dito sa Pilipinas. Pwede. At doon po namin ibibigay yung load load. na 100 pesos. Ayun, pwede naman pala eh. Si Ma'am Jessie Lakwata, good morning Jerabi and Oragon Hani. Watching. Ayan, salamat po Ma'am Jessie Lakwata. Yan ang baba si DJ TV Yan, please official ang support. kanyang link. At si DJ TV po. Okay na po. Sige na. Ayan, so Kami na guys ang sunod. Babi na guys. Kaya muna at kami na po yung sunod. Hindi, ano ba? Puputulon sa pulo niya. I-live mo na, sige na, i-live mo na yan. Magkakain tripod sa ro. I-live mo na. Alam ko na hindi prepare na kamo dyan. Magiging live po kami sa Duwang Vlog, Anoragon Honey, Ingat po. JR Hubby, and siyempre sa FMR. Saan na Yes. send ako? Mhm. Again, mga kapartido, paki-follow tabi kan sa indang YouTube channel. And then, after ma-follow, paki-screenshot po na as proof na kamo po nag-follow sa inda. And pakipadala po sa Samuyang FB page, sa Messenger. Yan po ang Radyo Partido FMR. Ayan. Manggagana po kamo kan premium itataoming niya na Yes. aga sa programa kan Tatak Partido. Abangan lang po. Yeah, And good dapat- morning kay Sona Beraper ngunyan. Yun. Aray na aga kagawad Audi and Sir Harry. Bawal Kay ipahiling. Reggie Bawal Agong ipahiling. Boniel. Bawal ipagpahiling. Good morning kay RJ Series kan Mampiraw San Jose. Nagdadalan mo niyan. Shout out po sa Respitos Bicolanos Riders Alliance RBRA Tabaco Maine. Asin sa lahat ng Oo, na charity guys, si ride Oragon Honey. and ng Si Oragon Honey ang riding community. RS po asin makusugon po ang Radyo Partido digdi sa Tabaco Albay. Salamat po, loud and clear. Also, good morning kay Donna Delfino, Aileen Gianan, and Zona Veraper. Maraming salamat. Danilo Relioso Fria. Morning po sa Indong Dua. Congrats po Bong Ojamar sa imo sa imong bagong business ang Kagiskan Picnic Group Galing Noy. Okay. Ayun. And now, ladies and gentlemen, as ito yung next na guest po, ang sarong vlogger, Mhm. si Oragon Honey. Oragon Honey Roy Buluan. Welcome! Ang iinoton ta. As in, live na po kami sa Yes. Duwang Vlog. Ini pong Oragon Honey and JR Hubby. Pero, katantakan ning intro, Hari, kung si Roy Buluan, saro siyang ordinaryong barbero. Ayun. Kung sabihin kan barbero para bulog, Yes. babae o lalaki. Nagkaiba po siya ning hilang as Good morning, Roy Buluan. Si Audi Consina po ako. Maray na aga. Ayan po, magandang po sa Indo. Mhm. Kay kay Saudi. Mhm. Kabado talaga. First First time, pero nagbablog ka. Oo, ibang salat yun, no? Iba po kasi radyo. Ibang salat talaga. Oo. Opo. Oo, man yan. Edit kayo sa Opo. Oo, naiinit ang vlog. Pero ang radyo, dire-diretso. Live na live. Kapado ka. Pero, kumpirmaron mo lang, so sinabi ko, na ikasarok kang barbero, nagkahilang ka, Iya po. totoo po yan. Ayan. 2019 po. Kaya lang po nga Ano pong helang, sir? Dahil nagka-anxiety po ako, depression. Mhm. So, yan. Dahil Ilang bulan
ka nagsapo kan hilang mo anxiety? Maabot ako ng 6 months. Hala, we. Nagamit po talaga. So, pero barbero ka kayan. Hindi po. Nagpundo ka sa hanap buhay. Nagpunod po ako sa hanap buhay dahil nga po. 2019. So, inabot ka ng pandemya. Inabot po ako ng pandemya. O, diday ka nakaluwas ka ito. Sakripisado. Grabe po ang takot ko kayo ta. Siyempre, pero may nga po akong takot. Tapos dahil pa po sa mga balita. Okay, mas lalo po ako natakot. Kaya nawala ko ng pag-asa talaga. Nawalan ka na ng pag-asa. So, Kung ka nakaagi sir, parang na-out of focus siya. Ngunyan, balik ka sa normal. Thank God. Dahil nga po sa ang Diyos talaga daw. Yes. Kunyan. Daw ko na mukha karaot. Oo. So, yan, totoo nga ng pagkakataon. So kaya initin naman niya ang pagkakataon na makatabang sa to yung mga kababayan hindi. Kaya ini, dapat po kung paano po, may mga napag-iwan na kitang haraw, may napabulong na po kita, natawan ng pag-asa na. Lang sir, Oragon Honey, paano po naging paano mo code name? naisipan? Kung po, bago po naginibo, pag-iisip ko na yan, ano doon sa kuyang Opo. may papangalan sa kuyang YouTube channel. Mm. So, may barbershop ako dati sa Harong, sa likod ka Harong, may Oragon Barbershop. Mm. Eh, ang pwede po duman sa tanay, sa taga-tanay po, sa kung naano mo yan. Mm. Ang expression po duman, honey. Hani. Anong gusto sabihin ng hani? Hindi po sabi ko, hadi. Hadi. Di ba? Oragon hadi. Yeah. Oo, Oragon. Oragon. Kasi po, Oragon honey. So, kaya po ini ang ganun yan. Yun na po sa kuya. Mm. Pero kan magkahilang ka, anong sinabi mo kan magpangaji ka? Anong sinabi mo? Mayroong, kami ko lang banggit na sana, parahin mo lang po talaga po. Tapos? Natabang po ako na, nasupaya ko lang na ano. Pero isipan mo kung anong klaseng may tatabang mo, daday ka man nga ning hanap buhay. Anong naisip, anong klaseng may tatabang mo sa tao? Tabang ko lamang. Mm. Sige po. Pagkakan, itatao mong tabang. Sige po. Kaya pinunan ko po nga itong pagtabang ko dito sa Tigaon. Oo. Habang nagugupit po ako, pili mo na po itong uploadan ng mga videos Mm. na itong gusto mong ibong sasabihin mo, kaya gusto mong ipainin sa mga tao, Mm. na dapat may kailangan kung kapag-ipanginabang mo ba. May Mga mga nanonood at sa mga viewers. may mga hapot baga dyan na dapat igwa ka ning numbers kang subscriber, Kaya po, follow, like. Kaya po, may 1,000 subscriber ka, Mm. tapos pag natapos mo na po itong 1,000 subscriber, dapat magkakuha ka naman ng 4,000 watts hours. Watts hour, 4,000 watts hour. Pero ang halawig ko niyan, 4,000 na yan. Bali, Halawig po. Oo. bali sir, halimbawa may mga gusto nang mag-log ng commercial, national, ano pong proseso kaan? YouTube muna or sa imo na nag-inform? Dahil po, ano ba, monetize na po ba kami? Opo. Sila na po mismo. Dahil nang pakiaram siya, Kaya, sa lalaog-laogan YouTube na, na. lalaog-laogan na siya. Oo. So itong ining YouTube na yan, iyon naman ang mabayad sa imo. Google AdSense po. Oh, ang sabi mo 1,000 Ano yun sir, may lang. OR? Ano po? May OR ba yun? Official receipt? Resibo, mayo. Tama yun po. Okay. Urulay na lang sa Gmail, sa padala na lang ano, Sa bangko po. sa bangko. Tapos Very good. ang sabi mo baga 1,000 subscriber. O pira ng subscriber mo ngunyan. Sa ngunyan po, iguan po Up kami ng 50,000. O, Wow! 50,000. Grabe na yan. Salamat sa mga, Naglalangkaw pa? Naglalangkaw And pa? for sure mo yan sir, sa Tatak Partido, mga audience natin, listeners, ayan, madadagdagan yan. Ayan, salamat. Salamat po. Ayan, supportan po ang Oragon na So, Enjoy na happy. gusto mong padagdagan, makiwalay ka, ang Yes. ibuhon para madagdagan, sige na. Ayan, maraming na po sa Satuya Gabo. So, inahagat ko po ang suportan nindo sa Samuyang YouTube channel. Oragon na Enjoy na happy. So, siyempre, DGTV Official and Simplicat. So, yan po ang Satuyang mga katabang dito sa partido para makatabang po kita. So, inaananya ko po kayong i-subscribe o i-follow ang Samuyang YouTube channel. Ining camera ining ya sa gilid ta live yan o Hindi po, Live na live live. po ini. live din Wow. sa ro. Ito pong Hello! vlog. Itong sa ro Live naka po pa kayo sa parehas live. Live on live. Sa inya na channel. Anong vlog yan? EJR habi po ini. Ini JR, Ini. ini Mas may kulay ito, Oragon na ni. oo. Iyo po. So si ining anong ining karibanan mo si sa ini sa ro si EJR JR. habi po Habi. ni. Anong pangalan niya si John John Road El Saba. Lirag Saba. So kakaulay mo may sasawrat yan. Iyo po. So, kumusta na ang mga, ang sabi mo baga, nagtatabang ka naman yan.
ano na ang mga natabangan mo sa irisay na ang natabangan mo? Ayan. So ngunyan po may napatugdog na po kami ng harong. Sa katabang po ang samo yung mga sponsor. May ano na po kami harong na natabangan. Anong na natabangan? Ano yan, sir? Concrete or ano May lang? concrete po, may ano lang. Mga lipa, mga light materials. Okay. Ang dumami po, concrete talaga. Concrete. Tapos itong apat, ano lang, mga light materials. Okay. Ang sabi mo kan nakaaging aldaw hari, igwa ka ning plano mo niya na buminakal ka na ning lote, ta may regaluhan ka Iya ning po. magayo na harong. Iya po. Sa inya na lugar, pwede nang maraman. Kaya may tsaka po mga pamilya na tigtatabangan sa Hingaroy. Hingaroy. Iya po, mga PWD po sinda. Oh, So PWD. ngayon, nahirapan po ang mga sponsor. Mhm. Dahil nga na po sa kamuntakan ninda. Oo. So ngayon, nagpadala po sinda ng kwarta para pambakal ng daga. Tapos Oo. bukod po naman sa daga na pabakalon mo, papatugdugan mo po sinda ng harong. Okay. Up and down po ang papatugdugan. Okay. Kaya, Ang apira kang sildo mo sa channel, igwa ka pa ning nakukuang kas sa pagining GCash. ikaw po, May si mga gusto magtabang sa imo, Ayun. halimbawa matabang ako sa imo, kami ni Hari, may papadara ko sa ipapanaw mong tatao mong number ng GCash. iyo po. So aron kayan. Iyo po. Igwa ka pa ning sweldo. Doon po sa YouTube. Sa YouTube. Oo. Sa revenue. Ano yun, sir? Monthly? Monthly? Iyo po. Pero doon po sa itong mga padarakang yung mga sponsor, talagang doon po ito nakapaduman sa Okay. nilang gusto Dahil kapang. man kami nakikiaram sa imo personal. Dahil man nahapoton kong pirang figure ang nakukuha mong sweldo sa YouTube. Sa dollar na lang kita mag-urulay. Pirang dollar ang nakakaabot na sa imo. May pag-compute na lang po, ano eh. So, Pirang $2,000. Oh, $2,000. Monthly yan. Iyo po. Galing. Ang halos 50% yan tinatabang mo. Iyo po. Tinatabang po talaga. Tinatada mo naman sa imong para sa pamilya. May mga senior citizen po akong Oo. pensioner. Okay. May 5 po akong bulan-bulan sila nakakatawa. Pare, mapadagos pa kita sa Panginoon taga-radyo o ma-vlog na vlog ka? $2,000 dollars. Kwenta daw kitang duwa? Mayo ko sa music. Yan sa mga- Sir, mahapot ko lang po, ang sa imong pagtabang, within Tigaon lang or within dito sa quarters dito kang Camarines? Iyo po. Ibig po Okay. sa 4th district. Port District. Bali ano yun, sir, nag-survey ka mo kada area kung isa mga dapat na tabangan Iyo na po. pwedeng matabangan. Tigpili mo talaga sa itong karapat dapat na tabangan. Okay. Ikaw pong nagkakaroon tabang na diamond. Oo, igwa man nagsasamantala. Iyo po. Nainigya si Oragon na haning nagtatabang, dumanan tangaya. Iyo po. So, paano nindo pipilion yan? Pinagbabalidate mismo nindo? Pinundir man ng Bago personal? may paando dumanan, so may nag-iwa na po dyan yung Nagbabalidate? Iyo po. Oo. Si CI. Nagsi-CI. Ayun. Parang ano, para Check sir ESP yan researcher. na kung totoo talaga. Iyo po. Minsan may nangahagad po talagang tabang na. Samantala. Opo. Oo. Dahil ang baka ngaya, siyempre, dahil niluberistado, pag una kayo, mapadara tulos ka mo ng kwarta. Iyo po. So, more on financial ka mo, material, o anong material ang tinatawag nindo? Depende po Depende sa depende sitwasyon po kang sa- katabangan, sir. Opo. Okay. Ano ba kung kaipuhan po ng araw, yan, natatawanan po ng araw. Okay. Kung kaipuhan po ng ipadukto, papadukturan. Papadukturan. Okay. Mga simento, mga baybay, tinatawag nindo. Tigtataw may po. Kamo na mismo ang mabakal sa hardware. Kami na po mismo nagbabakal. Okay. Tapos, Tapos, sa video baga sir Kasubanggi, sabi sa ko, Nagdalan ihari ka na? dalanan mo ngayon, pigdalan ko sa sarong ano niya, nagsaod siya sa parting Tigaon, may mga tukawan na plastic, ano ba ito, grocery, Oo. shampoo, Iyo. very good. okay. Kung halimbawa sa rong organisasyon ng mga kaakian na naghahagad sa imo ning tabang, may nagdulok naman kan sa imo para tabangan mo? Sa ngunyan po may pa kung na-encounter po na may- na tabang. Puro lang Talaga po talaga. talagang may hilang. Dumagalang sa may mga Iyo hilang. po. Dahil man po, asin duman na kumapokus sa may mga hilang. So, basta karapat dapat pong tabangan. Opo. So, dahil Tatabangan. po madua-duwang isip, Okay. matabang siya. Kada ko lang masuporta kayo sa imo dahil pagtabangan sa imong pinakaog dito. Tani ba man kayan vlog, halos dili siya man ang hinahanap. Dahil ko yung dinadala niyan puro dilin siya ngayon. Iyo po. Ay gusto ko itong nagtatabang na Iyo po, vlog. Talagang ay siyempre ang pag-view ko, nakakakwinta yan, nakakadagdag yan ang pag-view. Yan lalo na kung dahil ka mag-skip sa Iyo po. Dahil Saka- komersyal, sa Saka ads. sir, bako lang sir sa, kumbaga ang ano is, duman sa pigpadala ninda, lalo si ini po si Oragon Honey,
may makukuha kang lesson duman sa pigadalan mong video. Di po. Mm, Talagang nakaka-inspire mo talaga sa Opo. mga pwede mong pagtabang sa yan, dakol mo kita din pamilya na talagang Opo. kahit buwan yung Nangay po kita po. Mm. Opo. Sir Audi, ano po iyan, ano po honest, so name, ano niya, ay Oragon Ang real Honey. name niya, Roy C. Buluan. Oh. B-U-L-U-A-N. Pero ang vlog niyang pangaran, Oragon Honey. Honey. Ang honey po, H-A-N-E. Bagong oni. Ano, honey. It's Oragon Honey. A-N-I. In-I. N-E. In-I. In-I. N-E. Ini po. In-I. Okay, Oragon Honey. Ang Oragon niya, letter U. Letter U ang kapinunan. Oo, Oragon. Oragon Honey. Honey. Ang iba pong nag-search, upo ang Oragon. So sa kuya po, iyo. U. U. Mm. Oragon Honey. O yan, Roy salamat C. daw. Buluan. So ang gigibuhin do, anong apod yan, bubukasan lang ang vlog, Opo. Iyo po. tapos screenshot, tapos kabali na itong JR Hobby, kabali naman itong Radyo Partido, tapos Iya po. anong gigibuhin? Ari? Ayan sir, paki-follow kan sa indang YouTube channel and then paka-follow po, paki-screenshot as proof na kamo nag-follow na sa inda. Mm. And then paki-send po sa samuyang messenger kan Radyo Partido FMR FB page. Tapos, manggagana na sila. Yes, ding load. Ay, kung kadakol-dakol bagang nag-send, paano na? At siguro sir, first come first serve. Okay. Ang magiging ano ta. Ay, Lorbik? Ay, na to si... Binibining Lorvic Formalejo Saba. Okay. Wara ay nagluwas na. Nagbulik Anak, na. pira ang tatawan ng tamon niya ng 100 peso loan. 5? 5. Oh, 5 po ang tatawanan mi po ning 100 peso load. So mainot po diyan na mag-send kan pigbanggit na mechanics ni Apo. Kapartidong Hari. Ulit para matautan na. Sa ginari po, paki-follow kan sa indang YouTube channel. And then, after mag-follow, paki-screenshot po as proof na kamo po nag-follow na sa indang duwa. Oragon Honey and Junior JR Habi. Okay. Thank you sir. Salamat po. Salamat Okay. po. Thank you, sir. Thank you. Okay. Sige, So pag na-send po ito, mapili kami dumaning pinakainot na 5, tatawan mi po ning 100 peso load ngunyan Yan. po, ngunyan na agad. Okay? So, orat chan tatantaman yung pagkakataon na makaulay ining Si- sarupang vlogger. Ano po ang sa imong Habi. invitation, Opo. Roy? So, ayan, may po kaya kung suporta sa kuyang YouTube channel. Baka po pag-abot kang panahon na dumakula po sa kuyang channel. Pero sa pamilya mo, o ikaw po mismo ang sa kuyang matabangan. So, kaya po, suportan do ang samuyang tigil-tigil pagtabang po sa kuyang mga kababayan. So, paki-subscribe po. Oragon Honey, NGR Habi, DGTV Official, and Safe Likat. So, salamat po mga kaisan guys. Okay, thank you. Ang isusunod ta, ining si John Rod Lirag Saba, siya man ang may sadirikan JR Hobby, Yun. baguhan pa lang siya. Okay. Saro siyang teacher, pwede po Roy, pwede po patukawan siya, no? Kano Si, siya? si John Rod, yun naman ang isa lang tanig dito, sabi ni Roy, kinabahan na siya. Kabahan. Hindi mo ako kabahan man ini si John Rod. Teacher po ini kan San Rafael National High School. Yun. Baka nga ni pag nag-asenso siya sa pagiging vlog, dulagan niya ng pagiging Teacher. teacher. Yan ang nagpili. Profession yan. Oo. Good morning po sa Uli Consina and si DJ Harry po. Live ka na po sa Radyo Partido. Good morning po, Sir Odi and Sir DJ Harry. Harry. Hari. Salamat po Sa presente po, ano pong trabaho mo? Ako po ay isang public teacher po Sa San Rafael National High School. Pira ng taon. Mag-8 Ano years po tanag po. ka na? Napindot ko lang sir. Sige. 8 years na po 8 years na? in DepEd po. Aki yung kapapagilingon. Pira ng edad mo niyan? 31 sir. 31? May agom na? Opo. Okay. Anong subject mo sa San Rafael? Opo, ako po ay isang values education teacher po. ESP. Ano po? Values education teacher po sir. Okay. Values Education Teacher. Values education. Tataw ka mananggad anong apod yan? Inin mag-vlog, anong apod yan? Mag-cam, mag-edit kang Or may gusto ko sa bakit ko siyang director. director. Talagang hilig mo talaga?
yan po, yung hilig ko po kasi talaga nun sir, bago pa ako pumasok sa As field teacher. of teaching. Opo. Ako po ay isang, ang sideline ko po ay isang videographer sa mga Mm. occasion. Ako po Talagang ay iguanan, ano? sideline ko po yun. Opo. At ako po ay dating nagtrabaho sa isang computer shop. At yun, naging sideline ko po yung pagiging photographer sa mga events, videographer. At doon po, at naging na po akong teacher. At yun, salamat sa Diyos at nagkaroon ako ng tawag dito. Nakapasa ako sa board. At yun nga po, dahil po sa hilig ko sa pag-video din, doon ko po nakuha yung yung interest sa pag-vlog. At the same time, isa din po sa hilig ko talaga ay yung pangingisda. Kung Wow. makikita niyo po sa unang Pangingisda vlog, para sira. para sira po talaga, sir. Para Sir, sira. sa Tigaon po, Sir Sangay. Tigaon po. Sa Tigaw. Pasinday, mga sa Balirag at sa Lirag, taga Tagas po. Tagas. Balik ano naman po si Binibining Lorbic Formalejo sa... First cousin po. First cousin. Kaya pareho pala ng kulor ninda eh. So yan po, nung hilig ko po talaga yung mangisda. Then teacher na po ko noon. Una po, na nangingisda talaga ako. Hindi ko pa dinadala yung cellphone ko sa pagpangingisda. Naisipan ko, itong pangingisda na to ay magiging memories ko Yes. sa darating na panahon. Kaya binidyo ko siya. Mm. So binidyo ko po yung pangingisda ko. Yung mga previous 30 vlogs ko sa YouTube. Lahat po pangingisda kasi hilig na hilig ko mangisda. Sa dagat, sa mga ilog, ganyan. Then, Opo. Ano yun, sir? Baling parang pigi-describe mo kung paano maghuli ng opo. isda. And Ayun. catch and cook po siya. Yun. Ay, wow! Kasi ang unang ko talaga doon is si Harabas. Unang Opo. nakita ko sa YouTube na content sa pangingisda ay si Harabas. Yes, sir. At yun, kasi kumbaga sa pag-YouTube kasi inaano natin yung kumbaga yung yung ating hilig din. Opo. So then nakita ko doon po habang nangingisda ako na tumutulong ako sa yung paghila, yung Opo. sinsuro. Sinsuro. Oo. Nakita ko yung mga buhay na mangingisda. Minsan nakita ko po, may mga mangingisda po tayo dito sa partido na although meron silang paraan ng panghuli ng isda, pero kulang yung kanilang income. Opo. Nakita ko yung meron mga bata na hindi nakakapag-aral, pero mangingisda yung kanilang pero proud po ako sa pagiging mangingisda. Yes, sir. Nakita ko po doon yung parang kailangan ng tulong Oo. ng mga mangingisda, especially yung mga pamilya. So doon nga po nakilala ko po si Ragon Hanay kasi po siya po ay kabarangay ko din. At alam ko naman po ang content niya ay pagiging charity vlogger. Opo. At ito po ay isang tawag dito, parang bukasyon na din yung pagtulong Opo. sa kapwa. At doon po ako parang yung Na-inspire. na-inspired at Opo. parang yung calling sa Panginoon na Mhm. bakit hindi mo tulungan itong mga mangingisda na to? So Oo. meron po kaming akong bilinag din na isang mangingisda. At yun nga po, at salamat po kay Ragon Honey kasi po ikinulab niya ako or tawag dito. Binigyan niya ako pagkakataon para makilala sa YouTube industry. Yan sa YouTube, pag nindo, ang apod kay Collaboration. collaboration. O yan nagpa-partner ka mo. Opo. Kasuwarin ka nagpoon sa pag-vlog. Yung pangingisda ko po, several na po, mga months na din po. Okay? Siguro mga mag-isang taon din po. Mag-isang taon. Mas inot sa mo si Oragon Honey. Oo. Magdo 2 years na siya. Opo. Okay. Pero pirang taon ka, pirang bulan ka na-registered sa YouTube. As a monetized channel po, sir, ngayon po, mag-iisang buwan pa lang po. Ngayon pa lang. Monetized Buwan pa lang. channel. Opo. Pero yung journey po along the way para maging monetized po ay medyo doon po mahaba kasi Hallelujah. kasi for first 1,000 subscriber unang step, then second step po you need to have 4,000 watch hours. Watch out. Then the next step is yung mag-apply ka ng tax form mo sa Okay. Google, Oo. through Google kasi si Google po ay pag-aari din ni YouTube. Oo. And once na na-approve ka na po for your tax Oo. US, ang classification po ng mga vlogger ay working outside US. Yun po ang Okay. classification po namin. Okay. Masakit-sakit man pala. Opo. Simple Then yun. may- Buko siyang basta-basta. Oo. Opo. Okay. Then after you apply that tax form, Oo. hintayin mo na po yung PIN mo sa Oo. galing kay YouTube para po maibigay na yung mga na-earn mong commercial Okay. through your bank account. Yun na po Okay. yung PIN, yung pinakasusi Oo. sa bank account na yun. Then, you can have your revenue na po. Qualified ka na sa sharing ng mga requirements kan YouTube. Opo, PIN na lang po yung nihintay ko po. Yung Okay. YouTube, Google AdSense PIN. Pira ng subscriber mo sa ngunyan. As of now, sir, I have po palang 7,100 plus. Kung naglangkaw ka na baga, sabi mo 6,000 ka Opo, pala. yung ito nating meeting. Oo. At nagpapasalamat din po talaga ako kasi po isang malaking biyaya para po sa akin na
mapagtiwalaan ng mga subscribers po natin sa Oo. YouTube industry po. Sa katakulaon na bagay kang nagtuoning sa imong pag-share kang talent si Uragon Honey kasi bibihira baga sir ang iba kan pigas na diri. Sinisikreto yan eh. Oo, pigas na diri. Oo. Yan po ang- Para ngay ang income sa kuya lang. Saka But ito, then, pag sabi nindo sa Oo. Aire, dakulaon niya ng bagay, pag-share nindo sa Aire sa Opo. publiko. Dapat kita sa na nag-iistoryahan yes. Malaking sa bagay privado. po yung kasi sir, hindi naman sa pag kay Uragon Honey, isa po siyang vlogger na handa talagang tumulong sa Mm. hindi lang sa nangailangan, Hindi pati kulang dun sa mga puso. kapwa niya vlogger. Mhm. Tulad kay DJ TV, kay Simplicat, mga Uragon vloggers po kami, mga Uragon, tao dito, Uragon Team team. Uragon po kami. Mhm. Isa po kaming grupo na tumutulong talaga, sama-sama pag may oras na schedule, sama-sama kami tutulong sa isang pamilya, so ganun po. So nagpapasalamat po kay Uragon Honey kasi po, kumbaga yung mga maliliit na YouTuber ay binibigyan niya ng daan para po makilala din sa YouTube industry. And hindi niya naman po, pag nagkukulab ka po kasi, hindi naman sinasabi mo, oy, subscribe mo to. Yung viewers din po mismo magde-decide, kumusta ba ang ano nito kung isusubscribe ka. So, ganun po yun. Ari, pakiling daw kung may nagsindanin mga itong hagad ta na tatantaning load na 100 sa ito mahihiling Sa Messenger po. Messenger. may nagsinda da sabi ni Lorbit na kay Pon i-screenshot si Uragon Honey saka si JR Habi. Nganin sumainot ka na 5, yun lang to ang tatawanan ta. Si mga names ay igwa na digdi. May mga nag-send na. So araw kayan diyan. So 6,000 pero si Uragon Honey 50,000 na. Apo. Naglalangkaw ka pa. Ngunyan sa oras na ni Perana. 50,100 plus po. 50,100 Plus. plus. Mabilis yun ang 128 po yata. Yung sa akin na po, 7,158 yata po. Magdagdag ka sa naural daw nin mga 50. Dakulao na yan. Ang 50 subscriber. Pagkatapos, mako-convert mo na yan sa kwarta. At saka sa ang views niya, mako-convert mo na yan. Di na kulang tabang na sa gusto nindong tabangan ng mga pamilya. Isa pa din po, Sir Odi, yung mga sponsors po namin talaga. Oo. Ito po yung mga bayaning OFW, Mhm. mga nandito sa Pilipinas na handang tumulong. Yung po ay ina-appreciate po namin every time na kami magla-live kasi po buong-buo po yung puso nila sa pagtulong. Halimbawa po yung mga bata na tinutulungan namin. Mhm. Imagine hindi naman po nila kami kaano-ano, hindi nila kaano-ano yung mga bata na tinutulungan namin. Pero buo po yung puso nila sa pagpapadala ng suporta doon sa mga nangangailangan nating kababayan, especially dito sa Partido area po. Kasi po, Oo. parang kumbaga nakaka-touch po sa amin bilang isang mga vlogger, charity vlogger na may mga bagong pamilya Mhm. dahil sa YouTube channel ni Uragon Honey. Arog sa imo taday ka pa man nakaka-monetize, day ka pa man nagka-receive ning kwarta hali sa YouTube channel, paano ka nakatabang? So yan na nga po, hindi ko man po kayo ngayon may shoutout sa mga sponsors ko po. May mga nagpapadala na po sa amin. Sa pagining GCash. Gcash, Oo. transaction through Cebuana, Oo. Emilio Villar, Oo. mga 5 digits na amount. 5 digits, salat bilang ko ng 5 digits. 5 digit amounts po. Halimbawa, Salamat po sa inyong 1, suporta. 2, 3, 4. But sabihin, halangkaw na sa 10,000, Yes, pwede po. hanggang 90,000 tayong 5 digits. Opo. 10,000 to 90,000, araw kaya. So, yan po yung mga sponsors po namin. So, Oo. once po na may pinakita po kaming kwento ng isang pamilya, isang ganitong individual, so kung nais po nilang tulungan, pinapadala po nila through our Oo. account. And Oo. kami naman po ibablog namin Oo. yung kanilang tulong. Mhm. At doon po, tuwang-tuwa na doon po yung mga sponsor na makita na may natulungan po sila. Anong mga grupo, anong individual ang sa imo ng tinabangan? So ngayon po, yung mga mangingisda po, ngayon po meron po akong isang mangingisda na tawag dito. Nabigyan na din ng tulong Mhm. at yun po, pinupush ko po talaga yung mga mangingisda. So yun naman po kasi sa mga sponsors, hindi ko naman po sila nadidiktahan. Halimbawa, sabihin nila, o ito ibigay mo doon sa batang nakita mo. So sinusunod po namin yung ang tawag dito, yung gusto nilang tulungan. Kung sarong para oma nakiulay nag-request sa imo na tabangan mo para makabakal ning bangka, kayang tabangan ta? Pwede po. Depende na lang sa mga mahagantang tabang. Ang una po kasi yung ginagawa, especially kay Uragon Honey po, kasi ito po yung natutunan ko sa kanya. Kumbaga, yung background po ng pamilya muna. So, tinitingnan po ni Uragon Honey kung
ito po bang pamilya ito ay Lehitimo, karapat-dapat? Tama, tama. Ito po bang pamilyang ito ay tawag dito talagang ganito kahirap? So pag qualified po, yun po Yun, ay go na kayo. go po. Opo. And pa shoutout po ay Ina Credo, pa shoutout po kay Sir John Ruth Saba, Ruth Alilano, Verde Flor, marinaaga po. Baka po kami pwede man matabangan, makabakal po pang-atop na nipa, pati po sa higdaan ni Dawa po simento. Yan po hali kay Ruth Alilano, Verde Flor. Depende nga na iyan sa pag-CI ninda kung Ayun. kinakaipuhan. Pero kung mas igwapa ning tiyo sa sainda, tabako Yun ang man sindang tatabangan. vlogger na milyonaryo, All out. all out na maray, mapili pagiraray sinda. Kung may Ayun. 10 sa tuyang naghagad mo niya na aga nin tabang, dahil man gabo siya matatawa nin tabang kang luwang inita, limitado pa ang pinansyal. Pero kung itong pinakatiwas man giraray ang pipilion ninda, paano Ayun. nindo pipilion yan? Paano ikapan? Yung katulad po ng mga previous pong tinutulungan ni Oragon Honey at ng aming channel po, ng aming grupo, through our Facebook page po, nagsisend po sila ng mga pictures. So yan, pwede nyo pong ipagbagay alam sa aming Facebook page, kaya Oragon Honey Facebook page or Roy C. Buluan or JR Habi Facebook page, isend nyo lang po yung inyong mga larawan ng nais po nating maabot ng tulong. Retrato? Opo. Mm. And pag nakita po namin na kayo ay nag-send, pwede po kami magbisita muna. Bisitahin namin yung inyong lugar. So, doon po, at pag nakilala po namin talagang kailangan talaga ng tulong, Okay. so hindi po kami nagdadalawang Okay, isip. aron Hindi po po. kayo niyang polisiya, no, Hari. Pwede ka mo magpadara ng picture sa Oragon Honey o kaya sa JR Habi. Pagkatapos itong figura ay itong retrato kan harong. Mhm. Tapos ibabalidate kan sa indong grupo, tanganin madeterminaran nindo kung kay kapas talagang dapat natabangan. Iyo, dahil man basta-basta masen ka mo ng picture, tatabangan na kamo, dahil man yan. Opo. Ini po tabi mensahe from Bernard Abelion. Salamat po sir sa pagtabang nindo sa sakong kabarangay na pamilya San Pascual sa barangay Hingaroy, Tigaon. Yun yan. And Ruth Alilano Verde Flor, sayang po dahil po ako tatao mag-follow. Sir, baka pwede mong instruction ng sir. So yan, una sa lahat po, please Doon? open your YouTube app Oo. and then look for Oragon Honey. Mhm. And yan, sa YouTube po kasi hindi ka po basta mag-subscribe muna. You need to watch at least 3 minutes. Mhm. Kasi po yung subscription mo po, pag nag-subscribe ka agad, nag-back ka, mawawala po yun. You need to watch at least 3 minutes of the video. Sa video. Then subscribe and also kung pwede mong i-like. Opo. So ganun po. Okay. So aron po kayo may mga polisiya pala niyan, ano? Opo, may mga ano po si Oo, tawag kailangan na pala algorithm si YouTube na dapat nating sundin. And sabi po ni Dimpay, hi Sir John Rudsaba, wow, congrats po sir, live ka sa radyo FMR, congrats po, keep it up. May Maynard Argente, Arhente. Paliha, Ninduman si May Salve. Reggie Agom Bonil, thank you. Yan si Ma'am Reggie. Opo, Sponsor pa-shout out. din namin yan. Opo. Mhm. Ma'am Reggie. Hari panutan ni tabangin ako digdi sa mga nagsisend na ni ay Lorbik tabangin daw kami Lorbik kung say dadigyan dapat na paganahon ta duman sa promo. Or sino sir mapili? Sige po. Kamuan mapili. Pwede na po Pwede kayo. na po kamo. Anday. I-send na lang po na, bigay nyo na lang po yung pangalan and the number of the winners po. Ika na lang Lorbik ka magsabi kung sa Oo. say nang gana ta baka may basahon kami digdi. Day tamang palan papaganahon masupog duman sa nabasanan pangaran. Ika na lang Lorbik mag-send ka na lang ning pangaran kung sa say ang dapat na Si manggana. Lima sir, Lima. 5 5 lucky winners. Tatawan mi po ning 100 peso load ang 5 manggagana digdi sa programa dahil lang sa pagpalo ki Oragon Honey asin man ki JR Habi ngunyan pong pagkaaga. So aron po kinan ang polisiya kan sa tuyang promo ngunyan na Yes. daw. Mhm. So ika naghahalap ka na lang na ma-monetize diyan magkaigwaning Yung pin po. Pin. Yung pin. pin. Opo. Tapos, mga pirang bulan yan. Pirang, bago mo ma-receive yan.
So sa experience po ni Oragon Honey, mga 2 to 3 months po. Totoo. So ngayon po, isang buwan na po akong naghihintay. So siguro po mga isa pang buwan or more. Pero sagad na po yung 3 months. Kasi pag Yes, hindi daw dumating, you need to reapply Okay. for another ano. Kasi Pero baka may po- nakahiliri ka ng mga tatabangan, may nakalista ka ng tatabangan. Meron po. Actually po ngayon, may dala po ko doon. Iniwan ko na sa Di Natalia yung solar light na Wow. may nagpadala po sa amin ng ano, yung tinutulungan ko pong dalawang bata na namamali mo sa Tigaon, si Alan at si Dagol. So, nakita niya na may skin disease yung bata, pinadala niya na pang pa-check up muna yung episode 2 kay Alan at Dagol, pinaggamot po. So ngayon po, nakita yung bahay, medyo sira-sira, walang ilaw. Mayroon po si Sir Adonis nagpadala po ng pang pa-solar light ng mga bata. At the same time, isang sakong bigas, grocery at vitamins para doon sa mga bata. Oo, pero dahil doon kami pag iba-iba sa lista nakahiling kaming kakanon dyan na. Baka, hindi man pa lang. Oo. Okay, pa-shoutout po sa apo ni Ate Dabing, Baby Ethan Luke. And also kay Myra Era Corono, kan Barangay Kinalansan. Thank you. Okay. Masid ako ni, okay. Kay Jan Roda, masid si Lorbic Saba kan mga pangaran. Pero kay Juan may nabig mabanggit kung sa Rizay ang gana. Tanganing day kay Jan Rod na lang. Diyan na lang sa imo isisend. Pagkatapos basahon mo kung sa Rizay ang gana. Opo. Kamuan ma-load kayo niya. Sige Kan po. 100 piso load. Amot po ang ilo-load. Bako lang digdi sa programa kan Tatak Partido. Kundi amot na kwarta ang iwawalat ni Oragon Honey sa kani dahil na lang babanggit JR Hobby. gura nung iwawalat niyang kwarta para lang sa mga paradangog kang radyo partido. Amot ini pirang kun uro 100 ay uro 100 man sa 500 kada aldaw, pirang aldaw kitang ubuson tani. Grabe ang baka abuton sa rumbulan ini. Sa rumbulan ka ubos. Iwawalat yan sa DCRP o kaya bahala na si Oragon Honey saka si JR Hobby para pang-promo kan DCRP. Ang sabi ni kanduang vlogger, bahala na kita kung papaano ta ang kwartang iwawalat ninda sa Yun. promo. Reggie Agong Bonel, congrats po Idol, Junior Hobby and Oragon Honey. Priscilla Rojado po ito sir, dating hahandle po sa San Rafael. LDS Maricor Bolima, Maricor Seya po, naka-subscribe na po ako. Good day. Ano pong number kan Kagiskan Picnic Group? Kasubago ni. 0938-722-5986. Iyan. Ayan po. 0938-722-5986. Yan po ang number kan Kagiskan Picnic Group and campsite. Naka-live kita sa Indong Vlog, sa Indong Dawa, Oragon. Opo, sir. Ay, tayo. naka-live kita. Pili kong mahiling kung kumusta ibang lalawgong ko sa Mas- Radyo Partido o dyan sa Indong Vlog. Hiling mo ko daw kung gwapo man ako dyan sa Indong. Ang dami na nga pong comments. Kada ko ng comment, sana bagong nila. Ilang viewers natin? 67 and 66 viewers. Yan, 60 plus viewers po. Okay. I-skip na. Lyronel Villesa, buen tiempo. Sana po mapili po ang lolo ko na matauan tabang kaipuhan po maray para sa bulong niya. Ay, nag-send ning Sa tuya po sir, sa sa Indo. ng FB page kang Radyo Partido. ipapasa ta na lang Opo. sa duwang vlogger. Opo. Ay sinda man ang mapili kay kamo man di man kami Yes. makasabi kung talagang tatabangan na sinda kamo man ang duwang magano kayan mag-validate. May nag-survey man kan sir before. Mhm. Opo. Hilingon yan kung totoo, kung ano yan, bahala naman sinda. Opo. Ang importante, nagdulo ka mo and udok sabot man ang pagtabang kan duwang vlogger. Sana dire-diretso ang sa indong pag-asinso bilang vlogger. And as in, pagtabang. Pagtabang. Opo. Kaya ipinapangadyi ko na sige lang. Ano yan? Okay lang, sige lang. Hari? Ano yan nagtatanong na yan? Pindot ko lang sir. Napindot mo lang. Masaway ito. Mm. Yan, mga high-tech na gamit, pasensya na. Kaya din naaraman ni John Norton, tada isa ng headphone kung ano Ayun nangyari yung sa ire. headphone mo. Mag-headphone ka. Yan, DJ. Yan. No. Yun. Okay. Maaraman mo kung ano nangyari sa kinaban pag naka-headphone ka.
Oras tabi, 9:04 na kita, Sir Aldi, overtime. Okay, yaw na si masunod na mga programa. May pa man? May pa man? May tao dyan? May pa? May po ba? Wala Sige pa. na. Habang Philippine- madagdag kita ng Philippine mga Army. 15 minutos na lang. Ayan, makikihagit ka din ng oras. 15 minutes, additional kami 15 minutes. And banga-bangaon na lang nito at 15 minutos. 7 minutos na lang. Ano ang masasabi mo sa mga subscriber mo, sa mga viewer mo, and para mag-diretso sa itong pag-vlog? So yan, again po, salamat sa napakalaking privilege na ibinigay po sa amin na sa pagtulong sa ating mga kapartido na nangangailangan ng tulong dito sa aming lugar. So nagpapasalamat po ako sa mga subscribers and sa mga sponsors especially po kasi yung Uragon Honey at yung aming mga YouTube channel po ay talagang hindi po yan na magiging successful, hindi po makakatulong kung wala po yung mga sponsors na sumusuporta at 100% ang puso sa pagtulong sa mga nangangailangan. So, salamat po sa mga sponsors. So, basta po sa amin, ginagawa lang po namin yung dapat na gawin para makatulong sa kapwa. So, sa mga viewers, so yan, kung nais niyo po kaming i-subscribe, so yan, salamat po sa inyong suporta. At the same time po, shout out po sa ating mga viewers ngayon sa ating YouTube live, especially sa ating mga solid YouTube Uragon na fans at JR Habi fans sa YouTube. Hindi ko man po kayo may isa-isa ngayon sa ating live. Maraming salamat po sa inyong suporta sa Uragon Honey YouTube channel at JR Habi YouTube channel. At yan po, sa ating mga viewers online, support po natin ang FMR Radio Partido 94.5 0.5. FM. Yung mga nasa abroad po, kasi po halos lahat po abroad po yung aming viewers, bisitahin po ang kanilang Facebook page para naman po masuportahan natin yung mga radio station dito sa ating lugar at marami po tayong maabot yan, especially sa ibang bansa. So yan, salamat po sa ating 70 viewers at God bless po sa ating lahat. So thank you, and ibabalik ta si Uragon Honey para ika naman ang pakabakabahanin daghan. Kabado talaga. Oo. Daw ko marinig sa kanya. Ayan, maganda ka. There you go. Ako pa lang kainin. Ayan no. Yun ni, nahiling ko na. Live pa lang kita. Yun na ni, live na ni. Sa, may commercial baga. Iyo po, naka-monetize na po. Bago ako malog, may commercial mo na. I-skip mo na lang po, may skip man po yung Skip halawas. na ni, Oo, skip si na ni. commercial. Sige, hilingon ko daw. Uni na baga. Uni na kami sa Uragon Honey. Naka-live na kami. So, yun na yan. Okay, Uragon Honey, sa imong pong mensahe. Ayan, inut na yan po. Papasalamat po ako sa Diyos kasi talagang tinawan ako ng pagkakataon, opportunity na makatabang po sa mga kababayan natin na nagtitiyos. Siyempre sa mga sponsors po, supporters, at mga viewers ng Uragon Honey YouTube channel. Salamat po marami sa Indo. FMR, Radio Partido FMR, maraming salamat din po kasi pinabigyan niyo po kami. Sa ay kabado talaga. Relax. Yan sa lahat po ng sumusuporta, maraming salamat po talaga sa inyo guys. Opo. God bless po sa ating lahat. Okay. Sa pagbablog, ano yan, magasto, mapagal, paano yan na-edit mo? Tapos sabi mo dahil ka na-experience dahil ka tatao sa pag-cam. Kunyan po, mapagal, pero pag gusto mo talagang sa imong Ginigibo. tigigibo, Mm-hmm. dapat mapagal, parang baliwala lang. Isa'y nagahaman kan sa imong hapot, mga pagigibong script, isa'y may paggibo ka? Sa diri ko po talaga. Sa Sa diri mo lang? Undas Base po sa nahihiling niya, Talent namamatik mo niya. lang, Opo. personal talent mo lang yan, masakit yan. Masakit po talaga, akong malingawon po. Kabado pa akong pero. Bira. Na minsan para kang baguhan para sa DJ. Minsan bago magtuko kami, ang mga adlib na ara man ang sabihin. Pag yaong ka na sa microphone, nakatumang ka na, wala yan gabos. Iyo. Mental block. Totoo po yan. Opo. Totoo po talaga yan. Yun po. Kasi wag po, bago po Nag-practice ka na. Sabi ka, na, malilingawan ko na lang. Saka ang gigibon mong pating script, iba man sa mo yung hapot. Oo. Yan, mas maray ang daing script, mas maray na itong on the spot na Ayun haraputan. po. Pagdadalag ta ka, magayon bagang ano mo, magayon bagang vlog mo na para dalan ko, nakadalan ako sa bangin mga
mga apat na vlog mo kasi Salamat. pang-ipig para dalan ko to. Kaya may contribution ako naman sa view. So ma'am, sir, sir, before ang katurong, sabi ni sir, hiniling ko da para magkakong idea. Sa iya mo natapos si JR Hobby, hiniling ko talaga siya. Mm. The best. Yung gayo. May Salamat po. sense. Salamat. Yan. So, ano po ang pangapudan mo sa mga viewers, sa mga subscriber na sana suportahan ka as in dagos-dagos sa tuyang pagtabang? Opo. Ayan, kayo po, mahagad po ako sa inyong suporta. Suportahan nila po ang samuyang YouTube channel. Urago na ni GR Hobby and DJTV Official. Simple Cap. So ayan, suportahan po natin. Maraming salamat po sa Ilang taon ka na po, sir, nung yan? nasa 35 na po. 35, tapos si sir, 31. 31. Mm. Gali lang siya college student. Hindi po kami. Oo. Baby face. Opo. Day mamaluan na sarong teacher ka Opo. sa Rafael National Mhm. High School. So, naligawan mo na sa imong profesyon na pagiging barbero? Dahil ko po ito niligawan sa kong paggupit. Kasi pag nahiling ko po itong mga tigtatabang ko na kaipuhan ng gupitan, tiggupitan ko mo po. Libre na gabos. Libre na po yan. At Ano yun sir, may mga kung gustong design or isang klasikang gupit, nakakapili sinda. Dahil po ako na po nagubot. Okay, depende sa mukha. Ayun po, Opo. tataon mo po magbagay sa Oo, sa pando, mukha. ang gupit. Iya po, Yes. sa pando. Live po tayo sa Radyo Partido. O lampas ng 80 ang nagdadalan mo niyan sa ano mo? Yes. Sa ay ano to ang sa presente nagdadalan live. Salamat po sa Mhm. kabos na mga viewers. Mhm. Istorya ko lang po pala, sa pag-i-edit po kayo to, ako po man lang po ang nagbablog, Mhm. mga video ako pang edit. Tigabot po ako ng alas 4 ng madaling araw. Wow. Ay pampira, grabe ang sakripisyo. So sa laptop yan, Kaya- sir, sa laptop. Sa cellphone po. Okay. Sa cellphone. Talang Mhm. masabit ko Masyado. kung pero yung ano po sabi ko na pag gusto mo talaga ito gigibo mo, Yes. daw masakit daw. Pag nahiling mo na si Kabilugan, Ayun po. nawara si Bagal mo gabos. Baliwala ito gabos sa Opo. kapag Priceless, ika nga. Anyways, sabi ni Lionel Villeza, buen tiempo, saan po ako pwede mag-send ki picture? Mark, Kenneth, kudos sa imo sir, Saba, naging estudyante kami ni sir dati sa SRNHS. May God bless with your sir. Sana madami pa kayong matulungan. Salute and God bless. Jeffrey Cascaño, gusto mi man po matabangan pero hilingon muna po kalagayan namin kung paano kahirap, kung paano kami matabangan. Jeffrey Casciano. Also, hi kay Che Remoroso Taiza. Thank you for watching. Diyan yan sa pag sa vlog nila. So, inabot na kita harning Yes. oras, naglampas na kita. 9:12. Okay. Mensahe mo lang po sa imong mga supporter. Ayan, salamat po guys sa inyong suporta. So, advice ko lang po naman sa mga gusto mag-vlog. Hagat tabang. Ayun. Ay, mag-vlog? Sa gusto Okay. mag-vlog. Oh, sorry. Okay, go ahead. Kaya dapat po, so gipunta ng content. So, itong pwedeng pakinabangan. So, may adal po kitang manunoodaan. So, Yes. dapat, yung ano sabi ko, na dapat, so gusto mong Ginigibo. ginigibo. Dapat mapagal, bali wala lang tapos. Okay. Thank you. Sana suportahan ang duwang Charity vloggers. Charity vlogger. Uragon Honey, Uragon Roy Honey. C. Buluan, and JR Habi, John Rod L. Saba. Iyan po. Ining si JR, sabi niya, pasiring na sa 7,000 na subscriber. Pero si Uragon Honey, lumilampas na po na 50,000 Yes po. na mga subscriber ang nakalinya, nakayaon sa imong vlog. Ano? And mapataas yan. Yes. Insana kadakulan magtabang sa indong duwa na magtabang sa payikan ni GCash tanganin dire-diretso man ang pagtabang ninyo sa mga POs. Tapos lagod pa po kita matabangan. Yes. Yan, hanga po kami sa Saindo and masuporta po dyan ang Tatak Partido. Yan, salamat po Yun. mga We salute you po. Salamat. Mga sir, okay, thank you. Yan. And God bless. Okay, salamat po sa inyo po. Thank you very much. Ayun, maraming salamat po. Ayan po ang tuyang duwang special na bisita charity vloggers. Uragon Honey, Roy C. Buluan, and JR Hobby, John Rod L. Saba. Maparam naman po kami. Okay na, handa ka na Har sa pagparam ka. Okay. O ni po si Audi Consina, salamat po. And
sa mga nagantabay sa bilog na Pantideria. Kasi naghiwas na po sa moyang signal, nakabot na po sa Catanduanes and Sursugon, base po sa mga chat sa moya Kasubanggi, hindi po sa Radyo Partido. Guys, tapos na yung interview namin. Service at sa mga alas 3 ng alas 5 sa yung programa regular, ang hapon na Pablo. Thank you and God bless us all. Ay, copyright. Doon makita sa loob. Doon makita sa loob, mga copyright. Dito sa loob. Kasi nandito po kami sa loob kasi mga copyright po yun. Init ko lang ini. Sige na. Magkana Roy, kamo na bahala kay to, kamo na lalapit magkana. Iya po. Yeah, sige. So yan, pumasok ako dito guys kasi mga copyright yung ating video. I-end ko na sa Magpaalam pa na. Paalam na tayo. Sige. So yan guys, tapos na nga yung aming interview with Oragon Honey at sa FMR radio station. So, dito po kami sa loob kasi may music, mga copyright po kami sa labas. So yan, magpapaalam na po kami guys. Salamat po sa inyong pag-tune in. God bless po. Yan, salamat po sa inyong panonood guys, no. Pasensya na dun sa mga viewers po natin na gusto po akong papatagalogin. Pasensya na po kayo kasi kinakabahan po talaga ako. Ayan, baka pag tinagalog ko po ay mas lalo po akong kabahan. Pasensya na po, pasensya na. So yan guys, salamat. Sa mga hindi po nabasang comments, babawi na lang po kami sa inyo, mga kahabi at mga kauragon. At yan po, salamat po sa inyong panonood. God bless po. Shout out po sa ating mga OFW, sa mga kababayan nating Pilipino na nanonood ngayong umaga. God bless po. Mabuhay po kayo. We love you po. Bye-bye.